tur kata Kwano kya na ruat ani ngai chuan Ton ve to kanwa Kapang arinong ve ta kang mo Ano maningai chuan ti hian katiang Katilong chu Ril berita Mga ina kasim zay lo bangita Rinong na tu sayang ay lau at siyang sa Sunay pa'y ang ay lau kanay sa Lokal nagkakyang ayan Mangay iniyang di ka tiyang ang selong pang laula Leng dangang alemang termi Kanalong leng imin ring may lang Kay puntun kanuam Kanuang ainom mong veta kang mo Ano manik ngay tuan tiyan katiyan Katilong chu Ril berita Mga ina kasim zay lo bangita Rinong na tu sayang ay lau at siyang sa Sunay pa'y ang ay lau kanay sa Lokal nagkakyang ayan Mangay iniyang di ka tiyang ang selong pang laula Sumlay pa'y ngay lau kanay sa Sumlay pa'y ngay lau kanay sa Katilong chu Ril berita Mga ina kasim zay lo bangita Rinong na tu sayang ay lau at siyang sa Sunay pa'y ang ay lau kanay sa Sunay pa'y ang ay lau kanay sa Lokal nagkakyang ayan Mangay iniyang di ka tiyang ang selong pang laula Katong nga ni ngay chuan Katla ngay tolo